May nadagan na e-trike at saka motor. Nadagan na ng motor at saka e-trike. Nadaganan yung pose ng motor kaya i-try. Di ba yung ano, mga motor? Ayun, ayusin mo. Hindi mo magkwento eh. Nadaganan yung motor. Oo, yung mga wire ng ganyan. Natumba yung posti. Ano ito ba? Ayoko. UN. Taong UN. Bakit tayo? Tayo siya. Ba't dito ka dumaan eh? Alam mo pala may itong pabagsak na post eh. Di may madaanan naman dun eh. Dito, kabila. Dito. Chinatown. Malabas. Pasangkay. Sangkay. Dapat sa akin pa kasi ako pag ano eh, tatlo. Kaya ko eh.
Okay na, May? Ito pala yun. Sige na, no? Akala ko pa naman ito. Ano ba? Yan, napipicture tayo dyan. Lapit tayo na sa. Picturean mo kami dyan laha, oh. Dito, oh, may nakalagay. Parang Chinese, ah. Talagang it feels like we're in Chinese. Ibang panahon kaya baka natin. Maya. Ulibot mo. Tuloy na ba tayo? Punta pa ng division. Bakit magabibigay na tayo kasi? Tuloy tayo. Madalas na. Sabi niya kung ano, kung parang kami wala pang minutes. Pwede ko mag-ano ka na mag-ano. Ano yun? Oo, patapos ko yung view. Ang pina-expect ko parang nasa trip lang. Kaya, Kaya ko lang yun itong lang. may nakita kasi ako gano'n. Kaya yun. Bili ko lang yun.